Hirap mag-isip ng intro, pero in fairness, nakakaluwag-luwag tayo today. Hello friends and welcome back to my channel. So for today's video, as you've seen by the intro, yes, gagawa po tayo ng buttered garlic shrimp or garlic buttered shrimp. Ewan ko kung anong tama, basta parehas lang yon. Anyway, ito po, hinuhugasan ko na yung shrimp. Tapos gagamit po tayo ng gunting para tanggalin yung bituka. Yan, ganyan itsura niya. Flex ko lang yung shrimp ko, char. So yun, tatanggalin natin yung ulo para mas madali. Tapos hugasan. And then gugupitin yung ibabaw na part para matanggal yung bituka. Ganyan. Grabe, hirap na hirap ako sa part na to, pero ayan, nakita nyo naman. Tada! Tanggal na ang bituka. One down, more to go. Ayun, so bigla akong na-realize bakit kaya hindi na lang tanggalin ko lahat ng ulo. Unahin ko muna lahat ng ulo bago ko tanggalin yung bituka. So ayun, tinatanggal ko po muna lahat ng ulo. Kahit na nandyan yung pinakalasa niya. Kasi ang hirap eh, sugat-sugat na yung kamay ko. So, ayan po. Ito na yung itsura niya pag natanggal mo yung ulo and yung bituka. Yan, malinis na siya tingnan, diba? So, for the ingredients po, meron tayong butter, garlic, and then syempre, yung shrimp na kaninang nilinis natin. Papainitin lang po natin yung pan. And then, ilagay na po yung butter once mainit na yung pan. So at this point po, pwede na natin ilagay yung garlic kahit hindi pa nagme-melt totally yung butter para din ma-avoid natin na masunog siya. And don't forget na iset lang siya sa low heat para hindi masusunog yung butter and yung garlic. Hihintayin lang po nating mag-brown yung garlic. After a few minutes, ganito na pa yung itsura niya. Haluin lang. And wait until it turned brown. So, pag ganito na po yung itsura niya, nakita nyo na nag-brown na yung garlic, pwede nang ilagay yung shrimp. So, ayan po, unti-unting ilagay yung shrimp. Aroy, natalsikan siya ng mantika eh. Gumamit kayo ng spatula, syempre, huwag nyo gayahan yung katangahan na ginawa ko. Tapos, unti-unti nyo pong ilagay yung mga hipon. And then, haluin lang po para mag-even out yung pagkaluto. Char, arte. And ito na po siya after a few seconds or maybe minutes. Basta yun. Sobrang dali lang naman maluto ng hipon. Haluin nyo lang po siya. And then, adjust mo na yung heat into high. Tapos, ready na for seasoning. So, lagyan ng salt, pepper, and then, lemon. Isama nyo yung buto para masarap. Charot! Tapos haluin lang ng maigi para mag-even out yung lasa. And eto na po, okay na siya for plating. Tada! Here's our finished product. So, ayun. Hindi ko na po siya titikman kasi alam ko naman na masarap. Charot!
So if you like this video po, please don't forget to leave a thumbs up and subscribe to my channel. Also, click on the notification bell para ma-notify kayo if may bago po akong uploads. And again, thanks so much for watching. Bye!